Nasawi po ang isang 51 anyos na lalaki matapos malunod po sa barangay Bacuen Beach sa Sual bandang alas 5:30 po ng hapon noong Abril 26. Batay sa paunang investigasyon, dumating ang biktima sa naturang beach para sa isang outing bandang alas 9:30 ng umaga ng parehong araw. Pagsapit ng hapon, natagpuan na lamang po ang biktima na palutang-lutang malapit sa dalampasigan. Agad siyang iniahon at dinala ng rescue team sa pinakamalapit na ospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng doktora. Ayon sa pamilya, walang nakitang palatandaan ng foul play at tinuturing na ang pagkalunod ang sanhi ng pagkamatay. Dinala ang labi ng biktima sa isang punerarya para sa isasagawang post-mortem examination. IFM News. IFM News. IFM News.